Ayan mga paps, biyahe tayo, papunta tayo ng Ynarez sa village sa Antipolo City, San Jose, Barangay San Jose, sa Antipolo City. Ayan, samahan nyo po kami sa aming pagta-travel, mga isang oras po ito na pakikipagbardagulan sa trapiko. Dahil umuulan na dito sa Makati at papunta tayo ng on the way tayo ng Antipolo City. Ayan, samahan nyo po kami guys at biyahe na po tayo. Tara na, let's go! Ingat po tayong lahat. Shoutout nga po lang muna sa ating mga kaibigang OFW, sa ating mga kaibigang subscriber at sa ating mga silent viewers. Maraming salamat sa inyo. Bahala na po ang Panginoon sa inyong lahat, sa mga tulong nyo sa ating channel. At bahala na po si Lord magbalik sa inyong lahat. Bye-bye po at samahan niyo po kami sa ating pagta-travel patungo sa Antipolo City. Let's go!
Kasi modelo. Parang ang liit naman. Hindi ka naman napakayaman. Bumili ka na lang yung mga dahil sa yan para magamit ka na. Hindi waste na investment. Kasi nag-depreciate ang value ng isa ko. Napakabili. Bilis. Parang cellphone na lang siya. Tapos di ba naman kung kung magkabibo lang ako, masaya na ako. Kasi may magamit ka. Hindi ka na kuha ka ng pangmahalit. Tapos wala rin. Pwede yung negosyante. Lalagyan mo ng Dapat nga kinuha ko na lang. Kinuha ko na lang dati yung sa kanila ate. Wala pa. Kahit pa sa mga bahay dati. Wala akong pamilya. Kaya lang, tagal na mga may tigil mo ulit dati. wala sa buwan din. Bago maalapan. Kaya lang yung cash kasi. Hindi na lang cash yung bagay.
Eu já sei o que fazer quando tudo se perder. Quando esse final chegar e a tempestade soprar, quando o dia escurecer, eu não farei por prazer. E não precisa me dizer que fugi de todo mal, de um romance casual, do medo de envelhecer. Eu só queria saber quanto tempo a gente tem para termos o prazer de saber amar alguém. Muita coisa vai mudar até você me perdoar. Tantas voltas dar ao mundo até tudo acabar. Não adianta nem tentar ficar pensando em se culpar. O amor é inseguro e vai nos afetar. Só queria lhe dizer, não se merece viver o que não era para ser. É preciso compreender o momento de se ter e o tempo de se perder. Quanto tempo a gente tem para termos o prazer de saber amar alguém. Muita coisa vai mudar até você me perdoar. Tantas voltas dar ao mundo até tudo acabar. Não adianta nem tentar ficar pensando em se culpar. O amor é inseguro e vai nos afetar. Só queria lhe dizer, não se merece viver o que não era para ser. É preciso compreender o momento de se ter e o tempo de se perder.
dito sa Ynarez Village sa Antipolo City. Ayan, kung nakikita nyo sa location, nandito na po tayo at yung ating kasamahang tao dito, yung social worker, kinakausap na po siya doon sa kanilang bahay kasi hindi tayo pwedeng sumama doon kasi alam nyo na mahirap na dito sa paradaan. Ayan, mega love shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po sa lahat ng sumama sa ating biyahe at ingat po kayo. Bye bye po, ingat po tayong lahat.